ka-foodies! Today kakain po tayo ng fried chicken butterfly At pork beefsteak Tagalog. Ayan. At syempre, may rice po tayo dito. at atsara. Ayan. At meron po tayong panghimagas, persimmon, and dalandan. Ayan. Special na naman po yung araw natin ngayon dahil meron po tayong makakasama at bagong kaibigan sila. Food Without Pretensions. Ayan. Sila Food Without Pretensions po ay lumaki po sila sa Dubai. Kaya mga ka-foodies, suportahan natin sila at huwag kalimutan Subscribe! Sa hindi pa po nakakakilala sa kanila, panoorin natin to. Ayan guys, napanood natin ang bago nating kaibigan na si Food Without Pretensions. Ayan mga ka-foodie, sila Food Without Pretensions po ay bago nating kaibigan. Kaya sana po, bisitahin po natin sila at huwag kalimutan Subscribe! Ayan, malinis na po yung kamay namin at nag-pray na po kami off-cam. Yes. Yan. Mga kapudibis, kain na po tayo. Kain na po tayo. Sarap yung pagkain natin. Yes. Ito yung pinag-usapan namin. Opo, pork beefsteak tsaka atsara. Yung coffee jelly po natin, hindi po nahabol kasi ano po to eh, dalawang beses po kami nag-film, so nagmadali po kami. Hindi nahabol. Saan gusto ko? Okay. Unang subo tayo. Sige. Unang subo mga kapudibis. Food Without Pretensions, para po sa inyo ang unang subo. Sarap. Sarap. Sibuyas. Oh. Gusto ka. Tingnan nyo. Oh. Butterfly. Wow! Sarap. Gusto nyo. Gusto mo na yan. Gusto sa akin pa. Sige pa. Alam nyo guys, masarap to kapag meron tayong atsara. Kasi yung atsara guys, masarap sa pinrito. Kamay ko na po ha. Ganyan. Tapos, subo. Sarap na ano. Ang sarap na atsara guys. The best nga yung atsara. Sarap. Sarap. Mga foodies, Food Without Pretensions po. Sana po, supportahan niyo po sila. Pagkatapos po namin, lipat po kayo sa kanila. Yes. Masarap din silang kumain, guys. Sarap. Sila lumaki sila sa ano no? Sa ibang bansa. Dubai. Sa Dubai. Mabait din po sila, mga foodies. Sarap. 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 Kain tayo ng ano. Gusto ko to sibuyas. Ano to?
magpa-thank you tayo sa collab natin kahapon kay Giant Spam Vlog. Ayan. Maraming salamat, baby girl. Oo, baby, thank you so much. May laman yung bibig ko, di ako mapagsalita. Sarap. Supportahan po natin muli si Giant Spam Vlog po. Yan. Sa mga hindi pa po nakakapanood sa kanya, panoorin niyo po si Giant Spam Vlog. Yung bunso namin na Pinoy Mukbangers. Masipag din mag-ano, no? Sarap. Gusto ko itong leeg. Guys, sino kumakain ng leeg? Ako. Hindi mo kagad sinabi. Sarap. Sarap. Gusto mo pa? Ay, congrats natin si Rox. No? Congratulations! Ay! Ang kanin. Congratulations, sis Rox! Ayan. Oo, sabi ko na sa'yo eh. Nag-boom kagad yung ano niyan eh. Na-monetize ko ng bagong Pasko, diba? Galing ko. Mga ka-foodies, Eat with Rox po. Supportahan po natin si Eat with Rox at mag-subscribe na din po kayo. At kay Chris Sia. Ayan, mag-partner po sila. Sila pong dalawang nagmumukbang. Nakakatawa din sila. Sweet-sweet nila. Kaingit, no? Masayang Pasko ni Rox. May Chrisia na siya. Monetize pa siya. Eh ako, Ano? monetize na nga. Wala pa ako. Jowa? Yan. No? Wala siya. Kayong get. Mapapasana all ka na lang. Shout mo si tita. Shout out po kay tita Teresita Sia. Ayaw, Ayan. hello po. Hello po, Mama! Nanonood Ayan. po lagi si tita. Maraming salamat, Mama. Gusto naman shoutout mo ko. Kapag nagmukbang kayo ni Chrisia. Sarap. Kabaon. Sarap na. Hindi siya masyadong maasim tsaka maalat. Tamang-tama lang ano. Tsaka ito masarap. Wet. Wet po. Ang sarap ng ginawa ng atsara ng tita namin. No? Kasi guys, gumawa siya kasi gagamitin namin sa Pasko at sa New Year. Kasi mag-ano kami, Reunion. reunion. Ang sarap. Tamang-tama, hindi gano'ng kaasim tsaka matamis, hindi gano'n.
Nasamid ako, excuse me. Mm. May nakaalala sa akin. Magpapasko na kasi. Alam mo na kung sino. Siyempre yung mga inaanak ko, no ka ba? Oo nga. Oh, grabe. Merry Christmas po. Advance po. Merry Christmas po sa inyo mga ka-foodies. Ayan. Tsaka sa mga classmate natin. Merry Christmas and Happy New Year. Happy New Year. Bawal daw yung putukan na. Anong regalo ko sa Pasko? Kain tayo ng pansit. Regalo ko nga. Oo, yun. Bibigyan kita isang plato. Babalot ko ng regalo. Hindi na nga. Siyempre, walang ano. Sarap. No? Lako pa, oh. Sayang. Sarap, no? Mm-mm. Gusto mo na? Sarap. Titikman natin tong persimmon. Persimmon. Dalandan yung hawak Hindi, mo. ito. Dalandan muna tayo. Dalandan. Palusot ka pa, ha? Ito. Hindi ako makainom. Bakit? Hindi ko. Sabi niya, tikman daw natin persimmon, hawak niya dalandan. Hindi ito. Ayan. Titikman na natin. Kapag di matamis to, babatok sa nagtitinda to. Kaya na, matamis. Ay, matamis nga. Uy, binabalatan daw yan. Sure? Wala nang balat-balat. Kasi pati balat, binayad mo eh. Kaya huwag mo nang balatan. Ganon din yun. Nung unang natikman ko, pati balat kinain ko. Ngayon pala binabalat. Nung balatan, ganon din yan. Matigas. Ayun yung masarap. Matigas. Ikaw nun. Ito. Sa anong pagkain nyo yung masarap? Ngayon, Yung matigas, sa'yo ko yung malambot. Diba? Walang troll yung malambot. Ito masarap mo. malamig Malamig ngayon. nga. Okay guys. Simbang gabi na. Hindi namin naubos po. Kakainin po ni tatay. Dalantan. Mga foodie, food without pretensions po. Please, supportahan po natin sila at huwag kalimutan mag-subscribe. Ayan. I-click nyo na po yung kanilang bell para po ma-notify po kayo sa mga bagong videos po nila. Yes. Sarap pala. Sarap, no? Mura lang kasi yung dalandan dito eh. Ay, no? 50 pesos ang isang kilo. Kaya laging may dalandan sa bahay.
Ubusin mo na yan. Excuse me po. Thank you so much. Ayun guys, Thank you, Lord. ubusin ko lang to at maglilinis tayo. Maglalaro tayo. Apa, antayin lang natin siyang maano. Inom ka muna. Sige na. Ano, sige na, okay na? So mga foodie bees, lilinisan lang po natin yung mesa at maghuhugas lang po kami ng babalik po kami, maglalaro po tayo. Yes. Hello guys! Ayan, malinis na yung kamay namin at malinis na yung mesa at maglalaro tayo ng Bean Boozled Challenge! Ayan, bago po tayo maglaro, gusto po namin i-shoutout sila Happy Boys Food Shoot. Dapat ilalaro po namin yan nung nag-collab po kami. Kaso, na yung time na po yun, nailaro na po namin yan. So, inulit lang po namin, binigay lang po sa amin ni Patrick Susi. Yes. So, Happy Boys Food Shoot, pasensya na po, love po namin kayo. Yes. Ayan. Supportahan po ninyo sila, Happy Boys Food Shoot po, at mag-subscribe na din po kayo sa kanila. Yes. Ang laro na to guys, bato-bato picks lang. Ang una ay yung nanalo guys, siya yung pipili kung ano ang kakainin nila. Ngayon, kapag natalo siya, siya yung sa kanya na yung uli. Dapat yan, ruleta, kaso wala po tayong ruleta. Yes, ayan. Ipahin na lang po natin bato-bato pick na Yes. Bago sa lahat, shoutout ko muna si Armida Lingad Salvador, Elisa Kate Salvador, Lingad Salvador, Dale Austin Lingad Salvador. Happy birthday, Elisa Kate Salvador! At gusto ko din pong i-shoutout ang aking doktor, si doktora na si Maria Luisa Arconcel. Hello po, doktora! Hello po, Doktora! Nanonood siya ngayon. Sabi niya manonood daw siya sa akin. Thank you so much po kanina. Napakaganda niya, guys. Napakabait pa. Yes. So, wala muna tayong shoutout po. Sa next film na lang po tayo mag-shoutout. Yes. Ayan. So, okay na. Game na tayo, mga kapudibis. Bato-bato picks na kami kung sinong unang mamimili doon. Bato-bato. Ay! Ako mamimili. Eto. Basahin natin kung ano to. Banana or pencil shavings. Ayan. Ano yan? Pantasan. Oo. Ay. Ano yan? Pinangtasang na lapis. Oo. Pipili ako sa'yo yan. 1, 2, 3, go! Kaya? Lasang pantasa! Kaling dalawa? Hindi, kainin mo ah! Ano sa akin ah? Kuya. Kainin mo yan. Pantasa yung sa akin. Ano yung sa'yo? Pantasan din eh. Ay, bakit gano'n? Ay, hindi, banana yung sa'yo. Yan, banana. Ano yung banana? Ayan. Ayan guys, bato-bato fix na tayo ulit kung sino yung kakuha ulit. Bato-bato pick! Ay! Naman. So, pipili ako to. Ayan, basahin natin. 30 dishwasher or birthday cake. Ay, Panghugas ng plato. birthday cake! Tingnan natin. Ano kaya lasa nito? 1, 2, 3, go. Lasang bubblegum. Sa akin pala. Bawal iluwa yan, game. Lalasang palinis ng plato. To, bato, pick! Ay! Talo na naman. Pili ako. Ano niya lasa, guys? Barb or peach? Ano to? Parang pangsuka. Pinagsuka. Ayan. Pili. Diyos ko, dahil nakakatakot. Ano kaya lasa nito? Lasa nga! Ano to? Lumabas ka talaga to? Oo! Katsura ko! Karakaliman yaman! Hindi na. Bato, pick! Kala mo Bakit ganon? Sige, tayo naman na. Canned dog or chocolate pudding? Ay, Pili. eto, chocolate. Yan. Subo natin. Perfect! Yaman yan ka na. Kung masarap din sa akin. Pwede niluha? Hindi! Lunukin mo yan! Sa
Galing na pa. Ang lasa? Bato, pink! Ay! Ito. Try nyo laruin po to. Ano, may masarap na lasa ang katak. Booger o juicy pear. Yan, kulangon daw. Ano ko yun? Una na ako mubunot. Tignan natin yung kulangon may buwan ng bibig. Lagi yung macho. Lagi siyang pangit. Nasaan ba yan? Kaya ngayon Bato, pink! Bato, pink! Ay! Ano Okay, pick tayo. Sticky bugs or roasted marshmallow? Ay, ba? Amoy bangaw. Bangaw ko ba? Yung kasama mo mukhang bangaw. Masarap sa akin. Masarap. Okay na. Try nyo to mga foodie face. Bato, pink! Bato, pink! Itong black. Try natin. Skunk spray or licorice? Ayan. Mabaho to. Ayan, tingnan natin. Natsura yung lasa. Pangit yung lasa. Gusto kong iluwa. Ay! Tambukang takay. Hindi ah. Oh, bato, pink! Eh? Talo ka. Ako naman. Okay. The Tutti Frutti or sticky sock? Lasa yung big niya! Ang tsura na lasa! Hindi ko kaya. Ipsane! Sorry, hindi ko kaya. Lalasa ng Vicks! Kibay ng sigmura, no? Game. Ito, bato, pink! Ito, pink! Huwag ka na mayarte. Okay. Spoiled milk or coconut? Ayan, gatas. Tignan na natin kung lasang gatas to. Ay! Lasang Pear Brand! Yeah! Sarap! Lahat mo lang masarap sa'yo. Ang tsura na! Hindi sa nagmamaarte, pangit talaga yung lasa. Ako, kahit pangit na ako, huwag na ako maarte. Wala. Ito ba to? Pink! Ay! Last, dead fish or strawberry banana smoothie. Ayan, tingnan natin kung anong lasa nito. Sana naman, no? Ay? Bakit masarap yung sa akin? Pagmulat! Ay, hindi. Pangit din yung lasa. Ayun guys. So, mga foodie sana po nag-enjoy po kayo sa laro natin. Isa po, try nyo po yung maglaro ng Bimbusan kahit paano po yung lasa. Yes. At check nyo din po yung aming mga videos. Pasko po ngayon at New Year. Usok-usok po yung mga palaro. So, bisitahin po ninyo yung aming YouTube channel. Magtingin-tingin na po kayo ng mga videos. Yes. Enjoy po kayo. So, mga foodie food without pretensions po. Please supportahan po natin sila at mag-subscribe na po at pag-click na din po yung notification bell po nila para po ma-notify po kayo sa mga bagong videos nila. Yes. At Ganon din po sa amin. Like, share, and subscribe niyo na din po. Opo. So mga foodie please don't forget to Like, share, and subscribe! Thank you!